Hi guys! Ngayong araw ay mag-prank tayo dahil meron tayong nabiling piking ahas. Piki lang po yan. Goma lang siya, hindi siya nangangagat kasi hindi naman siya tunay na ahas. Tingnan natin ang reaksyon ng kanyang tito kung magugulat ba siya na makita siyang ahas dito. At syempre, bago natin siya i-prank, utusan muna natin siya magluto ng banana para hindi ganong halata ang ating mga plano. Kaninang umaga kasi, may gumagala dito ng cobra. Napatay na yung cobra, kaya tignan natin kung anong reaksyon niya. My foot! What the fuck?